It's time for DJ Rocky's Secret Files. Good day, DJ Rocking. Napakinggan ko yung secret file ko na jowa ko ang boss ko at hindi yon alam ng boyfriend ko. Salamat, ang ganda mo mag-deliver ng stories. Kwento ko na lang to pero naiiyak pa rin ako hanggang ngayon. Alam ko nabitin kayo sa secret file ko at sinasadya ko yun. Alam ko kasi, maraming magagalit sa akin dahil mali ang ginawa ko. 2018 na ngayon. Yung shinare ko, 2017 pa lang yun. Ang daming comments, yung iba nakakatawa, pero nakakatuwa kasi ramdam nila yung kwento ko. At eto na yung sumunod na nangyari. October 2017. Tuliro ako. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Balisa ako, malayo ang tingin ko palagi. Hindi na ako nakakapagturo ng maayos. Lagi akong nagkukulong sa kwarto. Yung dating masiyahing Ma'am Rochelle, ngayon, wala nang ngiti sa mga labi. One time, napansin ni tatay na sobrang haggard at stress na ako. Kaya natanong niya ako, "Rochelle, anak, may problema ba?" Sabi ko, "Tay, wala po." At ang sabi niya, "Kasi anak, mukhang may problema ka. Buntis ka ba?" At nagulat ako sa sinabi ni tatay. Sabi ko, "Ha? Hindi ako buntis, tay." Sabi niya, "Anak, matatanggap naman namin kung sakaling buntis ka." Sabi ko, "Tay, hindi." At pumasok na ako sa kwarto para matigil na ang usapan. Napaisip ako. Last July pa pala ang huling period ko. Hindi ko napapansin kasi irregular ako. At sanay ako na hindi nagkakaroon ng buwan ng dalaw. Kung hindi pa ako nagkakaroon ngayong October 3, 3 months na akong hindi nagkaka-period. Kaya dali-dali akong lumabas ng bahay at nagpunta sa butika para bumili ng pregnancy test. Kinabukasan pagising ko, ginamit ko ang PT. At napash ako sa result. Positive. At alam kong si Sir ang ama. Imposible kasing sa boyfriend ko ang dinadala ko. Although may nangyari sa amin, pero alam naman namin ang teknik. At ang alam ko talaga sa sarili ko, kay Sir talaga ang bata. Nagpunta ako ng ospital para ma-sure kung buntis nga ako. At ayun, tumpak. Positive nga. Bumili na rin ako ng vitamins at yung iba pang kailangan ko para sa pregnancy ko. Halo-halong emosyon yung nararamdaman ko nung time na yon. Takot kasi baka husgahan ako ng mga tao. Kaba kasi baka hindi ako matanggap ng parents ko. Excitement kasi magkaka-baby na kami ni Sir. Basta mixed emotions. Pero napapamura ako nung gagawin ko. Nadagdagan pa yung iisipin ko. Pumasok ako sa school pero nakapagturo naman ako ng maayos. Kasi ayokong idama yung mga bata sa problema ko. Kailangan nilang matuto. Ang tagal na din naming hindi nagkikita ni Sir. Kumusta na kaya siya? Gusto ko siyang tawagan pero pinigilan ko ang sarili ko. After class, pag-uwi ko sa bahay, diretso sa kwarto at pumikit. Kinausap ko si God.
Sabi ko, Lord, anong gagawin ko? Bigyan niyo naman ako ng sign. Buntis pa naman ako, bawal ma-stress. Kinabukasan, nag-open ako ng mga message. Si Sai nag-chat. Good morning sa'yo, baby. Ingat sa pag-drive papuntang school. At good night sa akin. Nabasa ko yun 2 hours ago na siyang online. Hindi kasi kami parehas ng oras. Umaga dito, gabi doon. Kaya medyo mahirap din kung kakausapin ko siya about sa amin ni Sir. Kailangan ko talagang magsakripisyo ng oras. Pagkabasa ko nun, hindi na ako nag-reply. Lumabas na ako ng kwarto, kumain at naligo. Medyo nakangiti na ako ng mga araw na yun. At bigla kong naalala si Sir. Matawagan nga at makumusta. Nag-dial ako at yun nag-ring. Pagsagot niya, sabi ko agad, "Kumusta ka?" Sabi niya, "Feeling better. How about you?" Sabi ko, Eto, miss ka na." At sabi niya, "Miss na din kita." Ang dami naming napag-usapan sa phone at nauwi yun sa puntahan kita dyan. Sabi ko. At sabi niya, sure. After class, nagpunta ako sa bahay niya. 3 hours din ang biyahe pero okay lang. Wala namang traffic. Kaya hindi nakakainis. Pagpunta ko sa kanila, nakita ko siya. Full recovery na siya. Nakakapaglakad na. Nakakapagtrabaho na nga ulit eh. Masaya ako para sa kanya. Medyo magagabi na, nagpaluto siya ng dinner at doon ako nag-dinner. Habang kumakain kami, tinanong niya ako, "Kumusta ka na? Medyo tumaba ka ata." Sabi ko, "Hindi ganun pa rin naman." Tawanan pa rin kami, katulad ng dati, masaya pa rin. Masaya kasi ako kapag kasama ko siya. Nakakalimutan ko lahat-lahat ng problema ko. Medyo gabi na at doon na din ako natulog kasi masyado nang late pag bumiyahe pa ako. Habang nakahiga kami sa sofa sa sala, bigla siyang nagsalita. "Anong plano mo?" Sabi ko, "Saan?" Sabi niya, "Sa atin." Napaupo ako sa pagkakahiga at huminga ng sobrang lalim. Sabi ko, "Alam mo naman na mahal kita, di ba? Mahal na mahal." Kakausapin ko si Sai. Kakausapin ko siya ng maayos at makikipag-iwalay ako. Sabi niya, "Don't do that. Sai is for you." Sabi ko, "Ano ba? Sai ka ng Sai. Ikaw nga yung mahal ko, sa'yo nga ako sasaya. Bakit ba ipinamimigay mo ko? Buong pagsasama natin, kontrolado mo ako. Oo, nagpatali ako sa'yo, pero choice ko yun. Pero bakit ngayon nagbabago ka na? Bakit parang ngayon ayaw mo akong ipagdamot?" Sabi niya, "Baby, hindi sa ipinamimigay kita. Sinasabi ko lang kung saan ka masasaya. Gawin mo ang tama at kung ano yung dapat. Mahal kita, mahal na mahal kita. Sa sobrang pagmamahal ko sa'yo, kaya kitang ipaubaya kung yun ang magiging kaligayahan mo." Sabi ko, "Oh fuck. Hindi pa ba obvious? Sa'yo ako masasaya, ikaw yung mahal ko." At napahugulgol ako nung sinabi na niyang, "Hindi dapat ako ang mahalin mo. Matanda na ako. Paulit-ulit kong sinasabi sa'yo yan. You deserve a better man. Makinig ka sa akin." Patuloy ang pag-agos ng luha ko. At doon na ako nag-walk out. Kinuha ko yung bag ko at umalis na. Kahit gabing-gabi, pinilit kong mag-drive pa uwi ng Batangas. Tinatawagan ako ni Sir pero hindi ko sinasagot. Gustong-gusto kong sabihin sa kanya na buntis ako at siya yung ama ng dinadala ko. At alam naman niya sa sarili niya yun eh. Pero ewan ko, parang may pumipigil sa akin na sabihin ko. Kaya hindi ko na lang sinabi. Pag uwi ko sa amin, 4 a.m. na ako nakarating. Nag-ayos lang ako at naligo na.
Maya-maya papasok na ako sa school. Tinanong ko si tatay kung anong oras siya uuwi. Sabi niya maaga. Sabi ko good. May pag-uusapan tayo pag uwi ko. At umalis na ako. After class, umuwi na ako sa bahay. Dumiretso ako sa kwarto. Nag-open ang cellphone at nakita ko 13 missed calls from sir. Hindi ako nag-call back. Nag-open ako ng message, nakita ko ang message ni Sai. Sabi niya, "Kumusta ang baby ko?" At dahil wala pa akong tulog, sinabi ko sa kanya na, "Pagod ako, bukas na tayo mag-usap, may sasabihin din ako sa'yo eh." At sabi niya lang, "Okay baby, I love you." Hindi na ako nakapag-reply at nakatulog na ako. Kinabukasan paglabas ko ng kwarto, habang nagkakape, sabi ni tatay, "Akala ko may sasabihin ka kagabi, bakit hindi ka lumabas ng kwarto?" Sabi ko, "Nakatulog na ako eh. Mamaya na lang pag uwi ko kasi malilate na po ako ngayon." After class ulit, umuwi na ako. Dumiretso ng kwarto. Nag-message ako kay Sai, "Call me back." At nag-call back na siya agad, actually video call. Sabi ko, "I have something to say. Pwede mo akong husgahan, pwede kang magalit, pwede mo akong murahin, pwede mo akong isumpa." Sabi niya, "Ano yun?" Sabi ko, "I'm pregnant." Sabi niya, "Ha? Paano nangyari? Imposible maman, baby. Kasi hindi naman kita, alam mo na." Sabi ko, "Hindi ikaw ang ama." Gulat na gulat siya sa narinig niya sa akin. Sabi niya, "Ha? Stop that nonsense." May mga sasabihin pa sana siya nang napahinto siya nung sinabi kong niloko kita. Nung napahinto na siya sa pagsasalita, dire-diretso na akong nagsalita. "Niloko kita. Nung nagpaligaw ako sa'yo, may boyfriend ako noon. Alam mo ba yung sinasabi mong naghahatid sa akin sa school dati? Boyfriend ko yun. Yes, matanda na. Nauna siya kaysa sa'yo." Umiiyak na siya. Iyak na siya ng iyak. Ako awang-awa na. Tapos sabi niya, "Paano nangyari yun?" Sabi ko, "Hindi ko alam. Pero yun ang totoo. Buntis ako, 8 to 9 weeks, sabi ng doktor." "Sorry, Sai. Hindi ko sinasadyang lokohin ka." Sabi ni Sai, "Shell, please pakisabi sa akin na hindi totoo lahat ng sinasabi mo. Gusto ko sanang bawiin lahat ng mga sinabi ko. Kasi kitang-kita ko sa mukha niya kung gaano kasakit yung ginawa ko sa kanya. Pero hindi ko na kayang bawiin." Sabi ko na lang, "Sorry, Sai." Sabi niya, "Please baby, kakalimutan ko lahat ng ginawa mong panluloko sa akin. Aakuin ko yung dinadala mo, wag mo lang akong iwan. Parang awa mo na." Nung mga panahon na yun, awang-awa ako sa kanya. Umiiyak na din ako sa sobrang awa ko sa kanya. Tapos sabi niya, "Bakit mo ba nagawa sa akin to? Bakit ako ang napili mong lokohin? Ano bang kasalanan ko sa'yo?" Hindi na ako nakapagsalita. Iyak na lang din ako ng iyak. At sinasabi kong sorry, hindi ko sinasadya. Sabi niya, "Sorry? Hindi mo sinasadya? Pwede ba yun, ha? Hindi mo sinasadyang lokohin ako? Sinasadya mo, Rochelle, kasi choice mo yan eh. Sana inamin mo na lang na may boyfriend ka, hindi yung kung ano-ano pang sinasabi mo." Habang sinasabi niya yan, ramdam na ramdam ko rin na mayroong galit sa puso niya. At ang huli niya pang sinabi sa akin bago kami nagkapaalaman, "Patatawarin kita sa lahat ng kasalanan mo sa akin. Sa lahat ng panluloko mo, basta ako ang piliin mo. Aakuin ko yung dinadala mo kasi mahal na mahal kita at hindi ko kayang mawala ka. Mag-umpisa tayo ulit, please." At ang nasabi ko na lang, "Sorry, Sai." Sabay patay ng video call at block sa kanya. Iyak ako ng iyak kasi ang sakit pala pag alam mong may nasasaktan kang tao.
Nag-text sa akin si Sai kasi hindi niya na ako makontak sa Facebook. Sabi niya, salamat sa lahat. Malaya ka na. At doon na ako naiyak. Hindi ko alam kung bakit. Humahagulgol ako hanggang sa nakatulog ako. Kinabukasan paglabas ko ng kwarto, sumalubong sa akin ang sampal ng tatay ko. Bugbog sampal sa bunot ang inabot ko kay tatay. Nagsumbong pala si Sai. Pero habang binubugbog ako ng tatay ko, nakahawak ako sa tiyan ko. Si mama umiiyak na din habang inaawat si tatay sa pananakit sa akin. Sabi ni nanay kay tatay, tama na, ano bang papatayin mo ba yung anak mo, ha? Kung makapanakit ka, parang walang ginawang mabuti yung anak mo. Sabi ni tatay, walang iya ka talagang babae ka. Wala kang kahihiyan. All this time niloloko mo kami, nagpabuntis ka pang hayop ka. Hindi mo na kami kinahihiya. Yung ginagamit mong pampaaral sa kapatid mo, dun ba galing sa boyfriend mong mas matanda pa sa akin? At hindi ko na napigilang sumagot. Sabi ko, wag niyo akong husgahan dahil alam mong gusto ko talagang mag-aral. Pero 'di ba wala tayong pampaaral dati? Oo, niloko ko kayo. Pero hindi sapat yan para husgahan niyo ko. Nagmahal lang ako. At yung pinang-aaral ko sa kapatid ko, sariling pera ko yun. Mahal ko si Sir, sana naman maintindihan ninyo. Sagot ni tatay. Itigil mo nga yung bunganga mo. Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Teacher ka, mahiya ka naman. Sabi ko, bakit pag teacher ba hindi na pwedeng magmahal? Hindi pwedeng magmahal ng mas matanda sa akin? Wala na ba akong karapatan na mamili kung sinong mamahalin ko? Kayo ang magulang ko, kayo ang inaasahan ko. Yung unang-unang makakaintindi sa sitwasyon. Pagkatapos kong sabihin yun, umalis ako. Dala-dala ko ang iba ko pang mga gamit. Uniform at iba pa. Nag-hotel muna ako at tinawagan ko si Sir para sabihin ang sitwasyon ko. Pumunta siya sa akin at pinakalma niya ako. Sabi niya, tama naman ang parents mo. Sabi ko, alin dun yung tama? Sabi niya, ayaw mo kasing makinig. Mas makabubuti kung naghihiwalay na tayo at doon ka na sa boyfriend mo, si Sai. At doon na ako napamura. Nakinig nga ako sa iyo kaya naging ganito yung buhay ko. Nakinig ako sa iyo na bigyan ko ng chance si Sai. Pinakinggan kita. Kung hindi kita pinakinggan, di sana malaya tayo sa lahat. Di sana kaya na nating gawin lahat. Hindi sana, hindi sumikip yung mundo natin. Hindi sana ako nahihirapan ng ganito. Pero wala nangyari na at hindi mo na maibabalik yun dahil nakinig ako sa'yo. For once, sir, ako naman yung pakinggan mo. Bumubuhos na yung luha ko sa pagkakataong yun. At sabi ko pa, kahit ngayon lang, makinig ka naman sa akin, sir. Sabi mo nga, matanda na ako, kaya ko nang mag-decide on my own. Pero bakit ayaw mo kong bigyan ng karapatan para makapag-decide kung ano talagang gusto ko? Bakit hawak mo pa rin ako hanggang ngayon? Pinamimigay mo ko, mahal mo ba talaga ako? And then he said, mahal kita. Mahal na mahal. Sabi ko sa kanya, mahal mo ko? So bakit mo ko pinamimigay? At sabi niya, akala ko kasi doon ka masasaya. Sabi ko, alam mo sa sarili mo na sa'yo lang umiikot ang mundo ko. Tapos ganyan yung sasabihin mo sa akin. Umalis ka na dito. Kung gusto mong maghiwalay tayo, sige go. Malaya ka na. Hindi siya sumagot. At sinusubukan niya akong awatin para pakalmahin. Medyo kumalma naman ako ilang sandali pa. Pinaalis ko na siya sa hotel kung saan ako naka-check-in. Umalis naman siya. Kinabukasan pumasok ako sa school.
Nagpasa ng resignation letter. Pumayag naman sila. Pumayag sila na hindi ko natatapusin ng 15 days. Umuwi ako sa hotel, 1 linggo ako doon. After a week, umuwi ako sa bahay, kumuha ako ng gamit ko. Naabutan ako ni Mama naglalagay ng gamit sa bag. Sabi niya, "Saan ka pupunta?" Sabi ko, "Sa Baguio lang po, magpapalamig lang sana." Sabi niya, "Sama ako?" Sabi ko, "Mababalik ako at pagbalik ko, isasama kita sa Baguio." Niyakap niya ako ng mahigpit. Sabi niya, "Anak, mag-iingat ka, buntis ka pa naman." Sabi ko, "Oo naman." Ayoko sanang umiyak kaso hindi ko na talaga mapigilan. At nag-iyakan kaming mag-ina. Habang naglalagay ako ng gamit sa car, biglang dumating si tatay. Sabi niya, "Saan ka pupunta? Sasama ka dun sa matandang yon?" Hindi ko siya pinansin, tumutulo lang ang luha ko habang nagsasalita ang tatay ko. Nung pasakay ako ng sasakyan, bigla niya akong hinila. Sabi niya, "Anak, ingatan mo apo ko." Napangiti akong may luha sa mga mata at nagyakap kaming mag-ama. Umalis ako ng may luha sa mata at meron ding ngiti. Dumiretso ako ng Baguio. Doon, nag-airplane mode ako at ang dami kong na-realize. May mga nakita akong mga dalaga, siguro 17 to 18 years old. Ang saya-saya nila kasama ang mga kaibigan nila. Ang dami kong naiisip. Ang dami ko palang hindi nagawa nung bata ako. Ang dami ko palang nasayang na panahon. Ako lang mag-isa sa Baguio. Hindi alam ni Sir kung nasaan ako. At habang nasa Baguio ako, ang dami kong na-realize. Tumigil ako sa isang upuan at napaupo. Napaisip. Ang dami ko palang hindi nagawa nung bata ako. Ang daming nasayang na panahon. Sana pala nakikipagtawanan ako sa mga kaklase ko noon. Sana pala sumasama ako sa mga gala nila noon. Kaso mas pinipili kong umuwi sa bahay kasama si Sir kesa makipaghalubilo sa mga kaklase ko. Ang sarap palang maging estudyante. Ang sarap pala nila na kasama. Maaga kasi akong namulat sa pagiging matured dahil kay Sir. Hindi ko na naranasang maligawan nung nag-aaral pa ako. Maganda naman ako. Suplada lang talaga ako. Mababa lang kasi standard ko. Ang kailangan ko lang ay yung taong mahal ko noong mga panahon na yun. Hindi nga ako natutong uminom. 26 pa lang ako pero parang 30 plus na ako kung kumilos. Sobrang dami kong na-realize. Hindi ko napansin na magagabi na. Kaya umuwi na ako sa inuupahan ko. Nag-decide ako na alisin sa pagkaka-airplane mode ang cellphone ko. At ang daming messages. Unang-una kong binasa ang message ni Mama. Kumusta na daw ako? Dahil wala akong load, hindi ako nakapag-reply. Ang daming message ni Sir pero hindi ko sinisin. Iniisip ko kung sasabihin ko bang buntis ako. Pero para saan pa? Lagi naman niyang sinasabi na mamamatay na siya. Eh di wag na lang niya makilala yung anak niya. Saka, lagi naman niya akong pinagtatabuyan. Sa totoo lang, ang sama ng loob ko kay Sir. Then one day, tumawag si Mama. Sabi niya, "Kumusta anak?" Sabi ko, "Okay naman kami ni baby ma. Kayo ni tatay at ni bunso. Kumusta po?" Sabi ni Mama, "Okay naman kami anak. Nga pala anak, nag-message yung sir mo sa amin ni tatay mo. Nakipagkita nung 1 linggo kasi hindi ka namin makontak. Kaya nakipagkita na kami." Sabi ko, "Ha? Bakit? Wait, sinabi niyo ba na buntis ako?"
Sabi ni Mama, hindi. Sabi kasi ni tatay mo, hayaan ka namin na ikaw ang magsabi. Sabi ko, ay buti naman. Ano naman napag-usapan nyo nila, sir? Sagot ni Mama, humingi ng pasensya sa gulong ginawa niya. At hindi naman daw talaga magiging magulo kung hindi kanya pinilit sagutin si Sai. Nagsusorry siya kasi nasaktan ka niya. Tinatanong kung asaan ka. Sabi ko, hindi namin alam. Pero, nung tinanong pa ako ng isang beses, sinabi ko na alam ko kung nasaan ka. Lumaki yung mata ko sa sinabi ni Mama. Tanong ko, bakit mo sinabi? Sagot ni Nanay, hindi naman niya alam kung nasaan ka dyan sa Baguio eh. Dami-daming bahay dyan. Sabi ko, sa bagay. After that, nanood ako ng TV nang biglang may tumawag sa cellphone ko. Si Sir. Sinagot ko na. Sabi niya, "San ka?" "Nandito ako sa Baguio, puntahan kita." Naawa ako kasi matanda na siya tapos malamig sa Baguio. Tapos papahirapan ko pa siya. Kaya sinundo ko siya kung nasaan siya. Pag-uwi namin sa inuupahan ko, nagkape kaming dalawa. Tahimik ang paligid. Nagsalita ako. "Tara sa Sagada." Doon ko na sana sasabihin ang lahat. Nung nakarating kami sa Sagada, humiga kami magkatabi at pumikit ako. Kinausap ko si Lord. "Lord, tulungan niyo po ako, nabigyan niyo po ako ng lakas ng loob." Dumilat akong may luha sa mga mata ko. Pagdilat ko, nakaluhod si Sir sa akin at may singsing na hawak. "Will you marry me?" Sabi ko. Sorry. Hindi siya nakapagsalita. Hinayaan niya akong magpaliwanag. Sabi ko, "Sorry pero hindi ako magpapakasal sa'yo. Oo, mahal kita, mahal na mahal. Ikaw nga nagturo sa akin kung paano magmahal. Ikaw ang nagturo sa akin maging mabuting guro. Ikaw ang nagturo sa akin maging mabuting babae. Ang dami mong naituro sa akin. Isa lang ang hindi. At yun ang ipaglaban mo, yung taong mahal mo. Kasi na-realize ko, kung mahal mo ko, hindi mo ko ipamimigay. Kahit pa sabihin mong selfish ka pag pinagdamot ako, karapatan mong ipagdamot ako kasi girlfriend mo ko. Sinasabi mong alam mong doon ako sasaya? Hindi. Alam na alam mo na sa'yo ako maligaya pero pinipilit mong sa iba ako sasaya. Almost 8 years na tayong magkasintahan at sa buong 8 years na yon, ikaw yung laging nasusunod. Sa rules at sa kung anong dapat kong gawin. Na-realize ko, oo ngayon masaya ako sa'yo. Mahal kita. Pero paano kung may mga bagay akong gustong gawin at ayaw mo? Eh di hindi ko na lang gagawin kasi nga ayaw mo. Paano kung may mga bagay akong ayaw kong gawin? Mapipilitan na akong gustuhin kasi gusto mo. Dahil lagi mong sinasabi na gawin mo to, makabubuti sa'yo yan. No choice. No choice ako kaya ginagawa ko na lang. Yung pagstay ko dito sa Baguio ng matagal, nakapag-isip ako ng tama at dapat. Di ba yun naman dapat ang unang gawin? Yung tama at dapat? At pagsabi ko nun, napansin kong lumuluha si Sir. Totoo ba to? After 8 years, ngayon ko lang nakita si Sir na umiiyak. At doon sabi niya, "Oo, tama yan. Gawin mo ang tama at dapat. I'm so proud of you, baby."
Pinanindigan mo kung anong gusto mo. At proud ako sa'yo. Sorry dahil nagulo ko ang buhay mo. Maayos naman sana yung buhay natin kung hindi ko pinilit sa'yo si Sai. Hindi sana walang gulo. Sabi ko, lahat pala talaga ng nangyayari may dahilan. Kasi kung hindi mo ako pinilit na sagutin si Sai, walang gulo. At hindi ko marirealize to. Sorry. Kasi hindi ko kayang maging perfect girlfriend sa'yo. Maging wife, perfect wife pa kaya. At sabi niya, I will respect your decision. Sabay kiss sa noo. And then I said, salamat. At wag mong sisihin yung sarili mo dahil choice ko din naman. Dahil kung ayaw ko, hindi sana ako nagpapilit. Hindi na siya nagsalita pa. At umuwi na kami sa inuupahan ko. Umuwi na siya nang may luha sa mga mata. Niyakap ko siya. Sabay sabing, magkikita pa tayo. Ngumiti lang siya. August 2018. 4 months na ang baby ko. At may bahay na ako sa Baguio. May business na rin ako. Dito ko na rin pinag-aaral yung kapatid ko. Para naman kahit papano, may kasama na kami ni Baby Princess. Ako nag-work bilang call center agent sa isang company. Medyo mataas kasi ang sahod. Gusto pa rin naming magturo, pero para sa baby ko na lang. Hindi pa rin alam ni Sir na may baby ako sa kanya. Hindi ko alam kung dapat ko pa bang ipaalam. Pero bakit pa? Darating din tayo dyan. At masasabi ko lang, si Princess ang pinakamagandang nangyari sa buhay ko. No regrets, just lesson learned.